Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, i-share ko sa inyo experience ko sa pagkuha ko ng aking desktop with home credit at iba pa way para tayo makakuha ng computer sa murang halaga. So pauna lang, this is not a sponsored video ng home credit. So, ang home credit ay isang financing institution dito sa Pinas. Marami siyang services like cash loan o yung katulad ng kinuha ko kung may gusto kang gamit. Pumunta ka dun sa store, mag-down ka, yung pinaka-balance mo si home credit at magbabayad dun sa store at ikaw na nag-loan ay kay home credit ka magbabayad monthly with interest of course. So, ang nangyari sa akin, nag-start ako mag-virtual assistant. Ang gamit ko ay laptop, Toshiba i7, pero nawala yung kanyang monitor or nasira yung monitor niya. So, ang una kong remedyo is kumuha kami ng external monitor. Pero dahil lumalaki ang aking responsibilities, tumataas or dumadami ang aking task, kailangan ko ng mas updated na gamit. So, pumunta kami sa SM, nagpa-quote kami ng isang buong computer, kaya lang, hindi ko muna siya kinuha. Pinag-aralan muna, of course, sa additional expense. Dala ng pangangailangan at kailangan ko na talagang baguhin or i-upgrade ang aking ginagamit. So, bumalik kami, pinabuon na namin siya. So, ngayon, i-breakdown ko lahat ng kinuha ko or yung pina-customize namin na computer, kung magkano yung halaga niya. So, ipapakita ko yung lahat ng nagastos, yung total amount ng computer na kinuha ko. So, meron akong Ryzen 5, so, ang total niya is 28,930. Pero, ang dala ko lang pera ay 12,000, which is yung pinang-down ko. So, mayroon pa akong natitirang 16,930 na balance. Doon ako nag-apply ng loan kay home credit. Kay home credit, kailangan mo lang ng 2 valid IDs. And then, maraming tanong, tatanungin ka lang. Wala pong 30 minutes na kuha na namin yung aming result ng loan. So, approved siya. Once na ma-approve ka ni home credit, magbibigay siya sa'yo ng schedule of payment. So, ito yung akin. Ipapakita ko rin sa inyo. So, sa schedule of payment, makikita nyo sa pinakataas yung outstanding balance ko na 17,454. Teka, kaninang pinaka-balance ko lang is 16,930. Ngayon, sa outstanding balance ko nung ma-approbahan ako is 17,554. Malaki ba ang tubo ni home credit? Let's see. Tingnan natin. So, dito, sa column, sa pinaka-column, nandyan yung recommended payment nila. Hindi siya due date, pero ito yung kanilang recommended payment. And then, yung installment amount, magkano yung monthly mo siyang babayaran. Yung sumunod na column is principal amount. Magkano yung nababawas sa principal na balance mo. And then, sumunod yung interest. And then, yung pinaka-last is yung outstanding balance. So, yung loan ko, kailangan ko siyang bayaran within 9 months. Pero, kung ikaw ay walang palya sa pagbabayad, libre na yung huling month mo. So, ang nangyari sa akin, hanggang 8 months ko lang siyang binayaran. So, computin natin. 2,430 multiply by 8 months, ang total niyan is 19,440. Yun yung kabuang binayad ko kay home credit, 19,440. Ibawas natin yung pinaka-balance ko lang dapat, which is 16,930. So, ang pinaka-difference niya is 2,510. Yun lang yung tubo for 8 months. So, 2,510, I think hindi na ako lugi. Nakapag-work ako, naging effective ako, kumita ako. So, other way naman natin is, kung meron kang cash, mas maganda, ika-cash natin. Meron akong alam na vlogger, siya ay 9 years old that time. Ngayon ay 10 years old na siya. Nagbuo sila ng isang computer na ang budget nila is
20,000 pesos. Lahat ng kanyang gamit sa pagbuo ng kanyang computer ay kinuha lamang sa Shopee. So, I will put the link ng kanyang vlog dito sa baba. Paki-check na lang para makita nyo kung saan nila binili, saang store sa Shopee. So, paki-visit na lang yung kanyang channel. Makikita nyo doon yung paano nila binuo, saang store sa Shopee nila kinuha. So, sa pag-invest ng gamit dito sa pagiging virtual assistant, meron tayong dalawang paraan, through financing at isa ang pinaka-cash. Sa financing, ang akin, para sa akin, kung mag-i-invest ka sa isang bagay at halimbawa ni-loan mo to, at kung yung investment naman na yun ay nakakapag-generate sa'yo ng income, I think magandang decision yon. Kung meron ka namang cash, of course, mas maganda. Wala kang iisipin na monthly. Nasa sa'yo yan kung ano sa dalawa ang pipiliin mo. Sabi nga, kung gusto ay may paraan, kung ayaw, maraming dahilan. So, that's it for now, guys. So, I hope you like this video and please do not forget to subscribe and hit the like button. So, thank you for watching. Bye!